Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, naimbita kami sa isa sa sikat na Filipino food restaurant dito mismo sa Thailand. Kaya saktong-saktong mga ka-studio kasi nag-crave na ako ng mga Filipino foods. Ang dami ng mga Thai food yung mga natikman ko. Naghahanap na yung tiyan ko, kaya tara na, let's go. Ganda na area na dito mga studio. Pinoy na Pinoy. Meron pang bahay kubo. Sila yung mga kasama natin dito. Shout out, boy. Ito na mga studio yung mga hinanda nila. Ipakilala muna natin isa't isa. So mayroon ditong dinuguan. Ayan, alami yan eh. Tapos pamare siyempre yung puto. At saka mayroon din sila ditong buwad. Mayroong itlog maalat. Mayroong kamatis at saka suka. Oh. Sus, kalami, anyway. Siyempre, ito yung sausawan nila. Ang daming sili, oh. Pinoy na Pinoy talaga yung sausawan. Sakto ito, pamare sa kanilang chicken inasal at saka liempo. Mayroon din silang rice dito na mayroong garlic sa ibabaw. At yung mayroong sabaw na bulalo. Mayroon pang bunmaro yan, mga studio. Ito yung paborito natin, putok talaga, batok. Saka sisig. Yan, medyo na kuha na gamay, pero init pa na siya. Saka ito, Bicol Express. So tara, hindi natin patatagalin ito mga studio. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Before tayo magsimulang kumain mga studio, gusto ko lang magpasalamat sa may-ari ng Tuto Inasal, kay Duke John at sa kanyang husband po na Pinoy din po. Maraming salamat po sa pag-imbita sa akin dito. At sa wakas po, after ilang weeks, matitikman ko na ulit yung mga Filipino foods. Sa lahat po ng mga Pinoy na nandito ngayon sa Thailand na nag-crave ng mga Filipino foods, puntahan po natin ang kanilang restaurant. Lalagay ko dito yung address kasi ang hirap bigkasin ang address nila dito eh. So once again, maraming salamat. Tuto Inasal. Yan, matitikman natin pagkain nila. Tingnan natin kung talang Pinoy na Pinoy yung lasa. Kaya tara na, kainan na to. Dito tayo magsimula siyempre sa kanilang main dish dito sa Tuto Inasal kasi ito talaga yung famous na pagkain na dito. Yan. At siyempre mayroon to siyang ito. Yan, chili oil. Unsa ni siya ba? Para sa may inasal ba? Chicken oil. Chicken oil pala. Ang galing na kuha natin. Videographer. Mahilig ata ito sa Unli Rice, yung videographer natin. Tara, kain pa tayo mga studio. Wow. Pinoy na Pinoy po yung lasa. Ang sarap. Gamit ba eh? Hausaw natin. Wow. Namut sa ito ha. Limpyo, parisan din. Limpyo. Limpo. Sulapin man ta.
Lami diri sa Tuto Inasal mga bay. Yung dinuguan nila, medyo malapot siya. Tikman natin po. Lami ba? Yung dinuguan nila, hindi laman loob yung ginamit ba. Gamit na dito, pure mga laman talaga. Ganyan ba? Tuyo. Buwa sumuul ba? Ang suka oh. Alam mo ilang kamatis ba? Itong mahal na to. Panggana ba? Pinoy tayo, mahilig tayo sa kain eh. Sabaw ng bulalo. Wow. Kana, lami ano ba? Masarap yung bulalo nila. Kasi mayroon talagang bunmaro ba. Yun yung mga hinahanap-hanap talaga ng tao eh.
Grabe, nagaduha ko karal. Solid ano? Cook. Lamig oh. Ngabo eh. Ang dami kong nakain. Panalo pong sarap. So ayan mga studio, maraming salamat once again sa may-ari po ng Tutoy Inasal. Ang sarap po ng pagkain na Pinoy po talaga. Aprobado po. So hanggang dito lang po ko. Maraming salamat sa panood sa episode na to. Bye for now. Kita-kits tayo sa sunod na mukbang. Bye-bye. Iyan. Panghimagas to eh. Isaw-saw natin dito. Kalami yan eh ba?